Wala, puyat tayo, puyat. Puyat, puyat. Ay, ako, kung gusto mong mag-order ng Alcavida. Back to business kami. Back to business. Ang aming business. Ay, ay, ay. Alcavida, Alcavida. Share lang natin bago tayo tumakbo at ako'y puyat. Puyat, puyat na naman. Puyat, puyat na naman. Ah, Jumangin. Oh, grabe. Yan, may jumangin. Okay yan. Share lang natin. Alcavida. Ay, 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 ay. Ito yung aming bagong pinopromote. Check nyo yan Alcavida shower filter. Tayo muna. Kape muna tayo. So yung mga order po ng Cool House. Back to business kami. Alcavida. Ito. Ayan Yan, para makita nyo. Alcavida. Check nyo dito. Ayan.
Grabe. Tingnan ng kape. Puyat tayo. Puyat. My God. Padami yata. Hirap mag-adjust sa oras. Muna. So kami po ay back to business na ulit ng Alcabida. So may bago kaming ilalabas, shower, tsaka syempre meron pa rin yung the whole house, shower, tsaka yung faucet. Pero may bago ngayon yung di ina-attach lang siya sa portable siya, pwedeng dalhin sa Pilipinas. So check niyo yung link ng Alcabida Inc. So back to business kami. By October meron kaming participate kami sa mga booth. So may mga product na pwede available na yung yung shower, yung portable na sa faucet alkaline, hindi pa. So dati na kami nagbi-business niyan, kaso nag-stop lang kami. So ngayon ulit kami ng kontrata. So dire-diretso ulit ang negosyo. Alcabida business tayo ulit. Sinong gusto magpalagay ng tubig, shower, morning. So tignan niyo yung link, Alcabida Inc. Yung kalaban namin Kanjan. Mas mura kami, pero pwede naming i-demonstrate sa inyo kung anong difference, yung filtration rate, lahat. So may demo yan. Kung titingnan natin yung impurities, kung ano mas maganda talaga. So matagal na kaming nauna yan kaysa yung sa Rainbow. Tapos nag-Alcabida kami, so marami na rin kaming nasuplayan. Hanggang ngayon satisfied naman yung mga kumuha sa amin ng whole house. So pero ngayon nag-improve sila, marami silang product na syempre kaka-improve ng buhay natin. Parang din to, mas maganda, may bago ngayon yung pwede mong dalhin sa Pilipinas o kahit saang lugar. I-attach mo lang siya. So Alcabida Inc. Yan, share natin yung link. Lang tayo quick lang tayo walk. Hindi tayo mag-exercise kahit puyat tayo. Nung oras na ako natapos kanina sa review. So sakit ng ulo. Pero kailangan magtiis. Alcabida, search nyo Alcabida Inc. Grabe, sakit ang ulong, puyat. Tapos pasok pa tayo. Last day ko ngayon Tapos bakasyon na for 1 week in preparation sa kasal. So maglilinis. Today is my last day of work. Then nakabakasyon ako ng 1 week para sa kasal. Ay. Last day of work, okay lang yan. Greetings. My name is what?
Okay. Last day of work. Tapos bukas, di pa ako nakabili ng naisusuot ko sa kasal. So, ewan ko kung mamaya. Depende ko ano yung mood ko. Kung naantok, medyo tinatamad. Kasi may review pa, isang review pa eh. Sa Pilipinas, I think long vacation sila eh. Pero meron pa akong review mamaya. Oh my God. Try lang natin kung kakayanin pa ng utak natin. Sa tiyaga-tiyaga lang muna. Tiis-tiis lang, tiyaga-tiis. Kailangan pagtiyagaan ng isang bagay talaga. Hindi madali. Tiyaga-tiyaga. So anyway, back to business po kami, Alcabida. Okay? So, pwede nyo tingnan yung link dyan sa Google. So dati na namin negosyo to. Ay, ito. Nag-ano siya. Di-deliver ng pagkain. Kanya-kanyang diskarte. Food delivery. Ako nag-stop din ako muna ng over deliver. Iba ang priority ko ngayon. So tsaka na. Ayan, nag-deliver siya pagkain. Ano yan? Ewan ko kung over deliver din yan. So kailangan meron tayong goal natin sa buhay. So anyway, Alcabida, buhay na naman ang negosyo, patay na ang lechon. Eto na tayo, Alcabida. So search nyo, back to business kami, Alcabida. Okay, magkano lang tayo ng buot lang ako saglit. Okay, that's it, pansit. Okay, may pasok pa tayo.